How to convert Word document to PDF file and PDF file to Word document. Hi guys, sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-convert ng Word document para maging PDF file. Kung paano maging isang editable Word document ang isang PDF file. Meron na po ako ditong sample na Word document. Ito po, editable Word document po ito. Save po muna natin. Tayo sa file, tapos save or save as pwede. Tapos hanapin niyo po yung location kung saan isa-save. Dito po sa desktop ko na lang ilalagay. Same file name, tapos click niyo po yung save. Then close ko po muna to. Ito po yung ano natin, Word document file natin. So paano natin siya magiging PDF file? Open po muna natin, then click file and then save as, then hanapin nyo po yung location, tapos kung okay na yung file name nyo pong baguhin, tapos save as type dapat po PDF, yun lang po, tapos save. Ganun lang po kadali para maging PDF file yung Word document natin. Ano po siya. Ayan, paano naman po natin ito gagawin? Yung PDF, gagawin po natin Word document. Sige, i-delete po muna natin itong Word document natin. Babalik po natin sa pagiging Word document to. Okay, right click po lang natin yung PDF file, tapos hanapin nyo po yung open with, then hanapin nyo po yung Word. Ayan, click nyo lang po yung Word, tapos may mag-a-appear po dyan na dialog box. Word will now convert your PDF to an editable Word document. Tapos click nyo lang po yung OK. Then open na po. Naging Word document na naman siya. Ganun lang po kadali. Save po natin. Yan, sana may natutunan po kayo. Maraming salamat po. Paki-hit po ang subscribe button at notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating mga tutorial videos. Maraming salamat po.